So isang magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay nandirito pong muli sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update ng kanilang mga latag na inyong mabibili o mapipili sa latagan dito sa kanilang mga bentahan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So dito tayo sa presyohan ng mga latag ni Boss Maeng. So may mga presyohan siya dito ng mga bangus na kada piraso. So ito yung mga presyo ng kanya mga bangus. Meron po tayong 100 pesos isang piraso. Meron po tayong 120. May 90 pesos po. Ayan. Pwede na yung 90 pesos oh. Ayan, oh. 90 pesos ni Boss Maeng. Ayan. Isang piraso. Pwede ba yan pang masang presyo sa mga driver natin? Pwede naman Boss Lando, kailangan wala natin muna discount ngayon. Walang discount. 160 ko Boss Lando, malaki yun. Ayan, 160 naman. Isang piraso na malaking bangos ni Boss Maeng, no? Boss Lando, kung gusto mo naman pinakamalaki ito Boss Lando. Meron? So yun yung mga presyo, no? So puntahan natin si Boss Maeng. Hindi na mabuhat. Hindi mabuhat. Ba't sandali. Ang laki. Hindi mabuhat ni Boss Maeng. Ayan o. Saan ba dadalhin yan? Ang laki. Hindi niya mabuhat. Ang bigat. Grabe no. Ang laki ng isang big yellowfin tuna. Bariles. So yan po yung 44 kilos na isang malaking big yellowfin tuna. Umikot lang tayo at pinakita lang po natin at pinicturean lang natin si Boy Bangus. So yan po yung mga latag nila at ang presyuhan ng mga big yellowfin tuna natin ay 300 pesos per kilo. O yun, 280 na lang po ang per kilo ng mga big yellowfin tuna. Sa mga ulo. Ulo 180. 180. Di kasama yung asang. May tawad pa yun. May tawad pa. O yan yung mga latag ni Boss Jeff, no? Boss Maeng, salamat ha. Thank you. Shoutout sa'yo, Pogi. So ito naman yung mga hipon. Kapito po kantin po no, at 110. 400 na pampano. Walang lahat ng pampano ngayon. 400 kilo. Taas. Men, Yan po ay 100 pesos, no? hindi niya alam yung Chris eh. So shout out sa iyo, El. Good morning. Nalaglag tuloy yung plastic nung tinawag kita. Lando, laki Boss Lando. Magkano kilo? 100 lang. Ang laki diba? 100 pesos per kilo. Ang laki ng pinalit mo. Yung sa kanya mas malaki, mas lalo mas malaki sa'yo. Malaki yan. Yan po ay Tilapiang Batangas. Sa kanya hanggang paa, sa akin hanggang paa din, no? Laki oh. Saan si Boy Putik? Parang wala niya alaga mo. Boulevard. Sa Boulevard. Tanggal ang puti sa Nagkilis mo na ng katawan. So yun po yung mga presyo, no? Shout out sa mga mamimili ni Boy Tilapia dito sa Malabon Fish Market. At ganito po ang sitwasyon sa ating mga naabutan sa mga latagan, no? Sa mga presyohan ng kanilang mga binibenta mga isda dito sa bayan po ng Malabon. El, salamat El. Thank you, may pasok pa eh. Alright, so dito naman tayo kay Muy Moy. Shout out sa'yo Muy Moy, good morning. Shout out Toddy, good morning.
So mga presyo ng tilapia nila dito, tilapia Batangas, no? 80 pesos po yung per kilo. Sa akin, pagkano? Sa akin yan. So biglang baba ang mga presyo ng mga latag nila dito ng tilapia Batangas, 80 pesos per kilo. So salamat sa inyo mga Lodi, thank you, thank you. Muy Moy! Muy Moy! Thank you, salamat! Yan ang mga presyo ng tilapia Batangas nila Muy Moy, 80 pesos. So yan po yung mga gulay po natin dito, no? Yan po yung mga presyo, 20 pesos. Makakabili po kayo sa mga pansaktuhan saob. At may mga 10 pesos din po dito ng mga talbos, kangkong at pechay. So dragon fruit, 160 po ang per kilo. So maganda po ang nagbebenta rito, no? So yan po yung mga presyo ng mga prutas natin dito sa Malabon. Boss, kumusta? Doon ka pa rin ba? Eh, ba't nandito ka ngayon? Wala kayo dito. Wala pang gano'n pala kayong Wala pa ganong bagsak. Gusto ko i-vlog yung sa lugar mo doon, kaya lang hindi nakakapunta, busy. Thank you. Shout out, good morning. So yan po yung mga presyo ng kanilang mga prutas po dito sa Malabon Fish Market, no, na inyo po mabibili sa murang halaga. Maganda po kasi dito yung mga presyo ng kanilang mga prutas. May mga presyo na at kayo na lang po ang makikipagnegosasyon sa pagbili nyo sa may ari ng paninda, no? So ganyan kalalaki po yung mga alimango na bentahan po nila dito sa Malabon. At meron po tayo dito nakitang asuhos. So asuhos, oh. Magkano kilo? 300? So 300 pesos per kilo po dito ng mga isdang asuhos. Tapos mga banda. Alright, so dito tayo. Magkano hipon? 330 na lang, boss. Ayan, malaking hipon, no? Big size. 330. Hindi naman bulok. Ayan, no? Ito sa ibabaw, ilang kilo ba? 1 kilo? Ikaw pala nandito. Wala dito yung ano eh. Magkano doon? Sandang po. Wala sa partner ko. Ito na sa gulo eh. So ayan po, no, yung mga presyo ng galunggong natin dito, 100 at 50 pesos tumpukan. Alright, so dito tayo sa latag ni Kuya Ricky, mga tilapia. Good morning, Ate Ria. Hi, good morning. So mga tilapia natin, buhay po yan, ha. Ayan, umihinga pa po. Oh. Kaya ayan po yung mga tilapia tisay. Pisay, Batangas yan. Natisay yung kulay. Nag-iba na yung kulay niya, eh, no? Ayaw muna kasi kunin mo. Ayan, yun po yung mga tilapia ni Kuya Ricky. At meron din po siya mga katsarita rito. Katsarita po yan. Yan yung mga latag ni Kuya Ricky, no? At mga pink salmon head. Ayan. Kuya Ricky, salamat. Thank you, thank you. Yan po yung update natin sa kanyang mga natagan dito sa Malabon Fish Market. Nakikiraan po. Laki na kasi. Bigyan kasi lumobo eh. Magkano ngayon kilo ng hipon nyo? 250. Dito 250. Eh dito malalaki. 280. 280 ang mga per kilo. Good qualities. Ganda ng mga hipon natin, malalaki, no? Thank you mga Lodi, salamat. At ganun po mga presyo ng mga latag po dito ng mabibili nyo pong mga hipon sa bayan po ng
Malabon Fish Market. So may 320 at 260 rin po sa mga per kilo, no? So mga bangus natin kada piraso rito, per kilo ay 160. May mga tilapia Batangas tayo 100 pesos. So ayan po, at meron po tayong mga yellow pinto na rin po dito sa Big. Ikaw kuya, ikaw. Ano ka rin? Ayan po, 250 ang mga per kilo. Flathead. Tapos mga bikaw natin ay 160 per kilo. So lipat tayo sa iba pang mga natagan dito sa Malabon. At ang sitwasyon po ng mga presyon ay napakamura pa rin po ninyo mabibili yung mga tilapia Batangas. Meron po tayo per kilo ay 100 pesos. At naka-hipon din natin, no? So maraming mga hipon na malalaki ang nagsidatingan dito sa Malabon Fish Market. At ang mga presyon po dito ng mga tilapia, meron po tayo 90, 110, 110, 150 sa piraso ng mga bangus. Yan, 110 din po yung mga per kilo dito, no? Malaki at mapaliit na tilapiyang Batangas. At tumpukan po dito ay meron po tayong 100 pesos. Tumpukan po ng mga tilapiyang Batangas pa rin po. ₱50 per kilo. Gulyasan ni Aaron. Ayun, 100 pesos po yung per kilo ng gulyasan. At ang kanyang mga tilapiyang Batangas ay 100 pesos. Inargin mo na mga isdang talakito. Yan po ay 100 pesos tumpok. Talakito. So nagkaubusan ng mga latag, no? Dito lang. Wala nang latag si The Avatar, The Legend of Fish. Ay, sold out na. Sold out. Shout out sa'yo. May fish ngayon, boss Lando. Ayun, sold out. So salamat sa'yo. Isdang dilat. 130 per kilo. Shout out Boss Alex. Ayan, 130 po per kilo ng mga galunggong na bentahan nyo po dito sa Malabon. Hmm. ₱30 kilo, tahong liver. Pag dalawa, 50. Ayan, oh. Mabuhat ng baklan. Bacolod. Ito nga tumpukan po ng Dalagang Bukid, 100 pesos. At may mga gulyasan din po dito, no? Shout out sa pamilya mo sa Canada. So lagi po tayo mag-iingat dyan. Magkano gulyasan mo ngayon? 120 lang. 130 per kilo. Nalaki ng mga gulyasan natin dito. 130 ang per kilo. So ang mga isang tumpukan nyo rin po dito ay 100 pesos, no? ₱100 ay may pang-ulam ka na. Galunggong, no? Yan, mga isda talakito. Alright, yan po yung latag ni Boss Ed Pompak dito sa Malabon Fish Market. So shout out Boss Ed. Nasaan si Ana? Ano, good morning sa'yo, pre. lang bango. Ano pala si Ipon eh? Laki na. Malaki na, no? 180 ang mga ano ng bangus dito, no? At mga tilapia Batangas. Hingal ako, ah. 280 ang kilo ng hipon dito.
340 sa per kilo, no? Dito na kay Paring Brian sa Malabon Fish Market. Salamat! Pasok pa eh. Madali ako.